Biglaan, biglaan. Masabi mo na eh, maganda magkano, biglaan ka. Sabi niya, malunggay kita. Ano na yan, Jit? Puro na ba kaya, Jit? Kapag pinagkakaroon. Malong ko naman, nakakara na. Ano, ikaw para, ikaw. Nag-upload na ba natin kung ba yung ulit? Camera yan dyan. Hindi dyan. Summer na po kaya, summer na. Kailangan pumunta ka. Hindi ka maniligo. Ano naman yun? Pag uli ko, marami na, ano? Kaya bakit ko nakasama dito? Malapit ka rin dito sa yabon. Paniligo na. Bakit naman? Nagulubi ka na. Pinutaan natin ang bukuin. Yo, sabi ko naman. Ang dami na buhay ng yabon. Cover. Ano ba yung lamig? Puro yung yabon. Ah! Mas ay doon ay kaya nagbiniklaan siya. Kaya doon. Ala ko. Ano pong gano'n? Paano eh? Tignan. Kaya ko parang dito, arang ko, ano na ba? Ito nga